presence and I can't let go. It moves so slowly as it creeps into my mind. Steals every breath I have and leaves my heart behind. Wanna know what you're feeling if you're feeling alone. I wanna hear if you still care. The last time I remember you was the last time I wasn't scared. When the night starts fading and the morning arrives, I wanna still feel you around. Will you creep in? Ha? Layo. Sige daw, S daw. Fucking women. Ano? It's for fucking women. Nilain. Uy, lain dito. Dati ko niliko. Bullshit. Sabi, niribig mo? Crazy. Fuck. Ulit ko bebe ko lang. Dili mo ko makadili. Uy. Naman, babe. Dito? Lalaki ba? Green. Okay. Hindi mo ay ayaw lang, te. Pag-ingon. Go. Okay ka na. Ano na ko? Nakadrip eh. Sige, post din na. Sarap eh. Ay na. Dili tata. Ay nag-trust at labang. Ay naglabang. Portable. Pero. Ulot ba? Oo eh. Oh, may 20 oh. Nakaya na diya? Strawberry Hills? Hello, dito dito, babe. Kasi may strawberry making ko. Kala 20 diya? Kala 20 diya? Wala ko. That's just what I do when I'm not with you. My heart goes to bed. Kulang, babe. Oh, kana, pwede na. Kumupas na lambing sa iyong mga mata. Nagtataka kung bakit yakap mo'y di na nadarama. See there? Mali ba akong nagawa? Tila nag-iba ang mga kilos mo at salita. Bakit kaya hindi ka na masaya? So yummy. Ika'y biglang natauhan. Umalis ka agad nang hindi nagpapaalam. Beb, naka-tissue. Sabi ko hindi kita mamimiss hanggang kailan ito Ah, hindi basa? No, maalas yan ito eh. Tag-13. Kasi naman ginatag, Beb. Umalis ka agad nang wala man lang paalam. Pag nawala yung ulam, mamimiss hanggang kailan ito matitiis. Ay, naabot mo. Ay, kinapit
Alam ko na Get. magaling lang ako sa umpisa. Umasa ka pa sa aking mga pangakong nauwi lang sa Nagas ko na ba? Taglupot sa berry. Booking man daw. Ano booking? May magpabuka daan. Ano ba? Diyan lang kapalit tayo, strawberry jam. Bro. Hindi. Gusto ko mag-strawberry picking. Strawberry jam, mga unay sila. Wala, mag-isa sila nag-booking oh. Mga unay Dito gina sila oh. Dalay mo, diling sila sa taglupot. Ay, saan ko cellphone, babe? Nakakadirang ba mo na videoan? Mag-deodorant ba? Ako lagi, sa kaadlaw makalimot ko din yun. Bebe, ako sing-up. I sing one for one. Hindi mo si mo. Sige mo. Si Fiona. Real life Fiona. Tama lagi ako. I mean, lagi sa real life Fiona. Ano nita mo amiga ni di ay? Sige daw, sige daw. Ibutang daw na ako'y katatan, mag-video call ta. Kinsa lang na, as lang. Sure, the door. Web skyscraper. Beb, nasi ko ang diri, beb. Bye. Idala kong t-shirt ba? Maroon pa dyan ang idala po. Ano daw? Kung amaw, maroon gikan sa taas baba. At least yung mga Chanelos delivered. Around 19. Ulit tayo na yan. Take out. Dapat dito nag-listen to libang kanina. Nainom na bukuan. Yakult, nagiging Yakult. Yeah. Isa tayo ka. At least, Nangangahay siya ba? success na ka. Kaduwa ka siya successful. Sila yun, tiyan. Na-enjoy dati ganyan. Nakuratan sa pagmanta kanina. Duko pa ng kamay din. Tama na na. Tama na nakaputol eh. Makati yung ano. Mula na po. Saan ka, bebe? Ikuan daw, bebe. Layo po ba ito? Signal. Erase lang. Yo, iya sa balayan ni Bebo. Oh. Simple lang ba? Road look, big wait, leave. Ano tabi? Sa places? Overview. Maganda na overview. Overview park? Ticket noon, basta na yung bukit na. Baka na na may park na sila. Wala. 30 minutes. Ayun pa. 30 minutes. Ito na 30 minutes kasi kung bada. Yes. Hindi siya 30 minutes kasi kung bada. Yate, diya pa. Hindi na effective ang 30 minutes eh. Content naman ng bata.
Wala si Jobit Maldivino dia. Ano ba? Angin magod. Okay ra nay. Meron ako eh. Ha? Tusbahan na. Wala, grabe nag-upgrade na la Tusbahan na. Tangin mo din mo lang. Sa Talanis. Talanis. Nabuhan ko po. Pababa naman tugod ka. Naka-decrease ang pressure. Wala na itong gabaligya diri nga side oh. Humana dyan na yung tulay diri oh. Okay. Mga kababayan, sa darating na halalan, ako sa pinagpagbigyan, ay nais ko lang naman, kayong lahat ay masasilbihan. Ganito na rin diri, Beb. Dili na tama ng tapaw. Dili na tama ng tapaw. Ganito na rin siya nga puwan. Region. Ito. Ganito lang. 12 ba na? Walang 12. Panahon na naman, Reason 10, Ten. Beb. pulong bilangan, Ay, dapat ko ito, kung hindi ka makatiis, ang mukha mo ay manipis. Hindi uso ang mahiyain, kahit busog kumakain, lahat ay napapailing, sa tulog-tulugan nagising. Ako nga to pala ay si, hindi ka to may pambili, ng kotse, bahay, lupa, kayamanan ang may alam lang ay pamumula. Gusto ko lang ay makatulong sa mga dukha, at lahat ng mga sinungaling ay magbuksa. Akin ang mga pera, ang mga sakit, sige na. Ako piliin nyo. Ngayong maniniwala sa iba, at lahat ng mga sasabihin ko. Totoo, titigan ba ako sa mata? Ako piliin nyo, ako lamang ang wala na ng iba. Awas storm. Oo, ang mga dahil. Bawat ako'y inyong binoto, lahat ay magkakatrabaho, bawat pamilya may bigas, mga palad kong nakabukas. Bakit tayo nakukontento pag binigyan ng 1 kilo na ang dapat nakalaan higit pa sa 1 kaban? Galing nga ko pala yan eh, nandito ako na naglagay ng kotse, bayan, lupa, kayamanan ang may alam lang ay magmumula. Gusto ko lang ay makatulong sa mga dukha, at lahat ng mga sinungaling ay magbuksa. Akin ang mga pera, mga sakit, sige na. Ako piliin mo, ngayong maniniwala sa iba, at lahat ng mga sasabihin ko. Totoo, hindi ka ba? Ako piliin mo, ako lamang ang wala ng iba. Hanggang sa hanggang sa kailangan nyo kunwari. Huwag niyo kong kalilimutan ang ating pangalan, at ang lahat ng ating mga pinagsasabihan ay hindi kasinungalingan. 60 siguro. 160? Gusto. Ban. Ban? Hindi ba? Dire? 140 lang. Ban? 140. Asa? Ang gabiyahin ko. Asa pa dito? Igos. Awan mo diya. Awan di ay. Straight na yung danan. Straight. Straight na back. Lang. Lawon. Ay, di ko tag. Di ko ka pakusugod laon. Gabi. At lahat ng mga sasabihin ko, tugon-tuligan niyo pa ako sa mata. Ako piliin mo, huwag mo kayong maniniwala sa iba. At lahat ng mga sasabihin ko, tugon-tuligan pa ako sa mata.
tanaw. Ito kay view, makita diya, babe. Diba? Diyan, wala kay view, makita. May view eh. Ano yun? She got a body like an animal, tripping all night. Yeah, get her stripping down, baby, let me open your mind. Yeah, put this down on your finger, I'm gon' make you my wife. Yeah, it's like nobody's watching, everybody's clapping. That's my baby, that's my baby. Grabe, tulis kasi dati sa una mo. Ang happy lagi niya ay ka na kung makita nila sa kalugar na. Dati dinigay siya. Ang kalsada drink, dabok pa dyan. Wapo ng tulong. Wapo kalsada. She be smelling too good with a Jo Malone. Signature saying no cheap cologne. Banging her line on a mobile phone. Got me singing these songs like Post Malone. Hey, when it hit it, can't quit it, that puts it out. When I'm in it, dive in it and stretch you out. Let me see it, go flown it and show it off. Take your phone out and hide it and turn it off. She got a body like an animal, tripping all night. Yeah, get her stripping down, baby, let me open your mind. Yeah, put this down on your finger, I'm gon' make you my wife. Yeah, it's like nobody's watching, everybody's clapping. That's my baby, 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 that's my baby. Nagkakay mong silig, babe. Nakita na ko sa tingala ka rin ko yung silig. Bukat ka buok. Tanan pa dyan gamit. Dati mga good babe, kay gikan sila sila. Tanan gamit. Mas barato raman kayo babe. Ito ka barato. Ang hard sila babe, like 200 man siguro babe. Ba, tulungan natin, dire. Nagbalon ako, tag 50, dire. Ano to, gina, nagkakit. Spend summer in June, taking pics with you. Oh yeah, I like it. I like it. This feeling, can't fight it. I just can't fight it. Oh yeah, I like it. I like it. This feeling, can't fight it. I just can't fight it. She got a body like an animal. Higang na, babe. Window? Window, babe. It's like nobody's watching, everybody's clapping. That's my baby. Di ba makita sa video? That's my baby. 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 Diba nag-tower nila? Uy, ano siguro yung signal lang nito? Sharp curve ahead. Nadungaga na din nila, dire. Huwag ganyan ginayin ko na ko sa una. Kanya ako, tulis na may dire, babe. Diyo, Rob. Pangit kayang pagkuhan niya kay mas tip down, tas ikabig din niya og 90. Ano to? Oo, taro mo nang pinaka-original nga dalan, gani. Kabay, bago ni. Bago ni, kaning sa side. Oo. Balay, magunit rin sa una, babe. Yeah, right of way, man. Hello, kaboyo. Kaunan kayo may nasa na babe, katong nag-cutting may kami, nila pare ba? Iyang ate. Gante kay babe, live ka ba yun ang picture eh. Sus, kay gisikaran mo ng sakyanan babe. Asin. Lumping, trauma na kami tanan ba? Ano gisikaran niya? Nag-stress siguro ang kuhan, na-provoke siguro ang like dress sa kanan dress sa asawa sa ate ni pare. Lumpeng lang sa... Lumping, pati ka lumping. Uak, may salamin sulod. Abe na.
throw up the Oh, sex bawang in view. the Dapat likod na Pag ka. mais na gani, babe. Baka. Bukid nun na tugana. Mais. Nana mga mais na. Nana na kita mais. Aman. Lami kayo mo bag bukid nun, Babe. doy. put you in. Naka na mga mais kinat mo. Lami kayo bag bukid nun, babe. Ato kag Cagayan. I've been throw up the Kanino kanimo mga makita. Babe. El Salvador. Pagbalin, pagbarato ng krudo, babe. El Salvador. and I can put you in. Feel ginawa kusog kayo mo krudo rin. Board na. Sige. Wala ni mo kista diyan daan. Ang uban, good no kayo. Ba't lang? I can see the whole city from this Kaya balcony. lang yata. Back in 2019, I was outside freely, but now they got it out. Masakyan na nilang ginagamit ha. I don't care what Friday you was in, you can't offer me. Ana, gas, may problema. Tipid ka tipid na masuyop. Eh? Oo. Sweet city. Ano I yung know what they diesel? like, so I just keep cheating. Pinakamahal. Di ba diesel pinakamahal? Karon, so ano Tryna come the pinakabarato? same day as Ay, Jack. oo. Di ba sa jeep diesel? Louis Ah, lubot niya, babe, po. Louis diesel o pepe mo. Lokay lang bonggos. Ayang, mga po nila. So, kaya kita ang jeep, Shout out to my UPS workers making sure I receive. Hallelujah. You can do it too, believe. I've been throw up the Bawat tagasting, babe. Subday sila dito. Likod na pala. and I Gani. put you in. Stop, babe. Put you in. Yeah, ang